Kaso kasi, walang parents. Kaya kinakaawaan. Tigilan mo na ako. Nagsumbay ka pa kanina. Tama na yun. Palabas ko lang yun, no? Naniwala ka naman agad. Siyempre, pag nandyan si Ma'am, kunyari, mabait kami. Sa bed niya. Di ba, Doggy? Tama na! Tama na! Doggy Lelay! Doggy Lelay! Doggy Lelay! Doggy ako talaga! Tingnan mo ang ginawa mo! Lilina, baby, ano nangyari sa'yo? Nasaktan ka ba? Mami! Tinapon niya po yung food ko! Gusto niya lang po kasing kunin yung food ko eh! Huh? Hindi po! Totoo yun! Magsisinungaling po siya! Totoo po yun! Suplada po talaga yung si Lelay! Uy, ko talaga! Sa susunod na kami po yan sa anak ko! Eh, Papa Principal, nakita rin niya mo! Sorry, Cherry. Isisiin ang sarili mo, kidlat. Isisi mo to sa kanila. Kay Captain Barbell. Sila. Sila nga ang may kasalanan yan. Kasalanan nila to, Cherry. Kasalanan to ni Captain Barbell. Gagantihan ko silang lahat. Si Captain Barbell, gagantihan ko siya. Tumat na sila sa akin. Huwag kang mag-alala, Kidlat. Sisimula pa lang tayo. Sisimula. Kumpirmado na na may mga tao may kapangyarihan na nagsusuputan. Ang ilan sa mga tao ito ay pinili na gamitin ang kanilang kapangyarihan sa kasamaan. Tama ka nga, Captain Barbell. Sinugod nila kami sa headquarters namin. Patay lahat, wala silang tinira. Anong susunod natin gagawin? Kailangan natin maghanda, magpalakas. Lumipat na rin kami sa isang bago at sikretong location. Dito mismo sa estado. At may dahilan kung bakit dito inilipat ang Liga ng Kalayaan. Dahil gusto namin magbuo ng isang grupo ng superhuman at wala nang ibang mas pupwede pang mamuno at magsanay sa grupong ito kung hindi ikaw, Captain Barbell. Ikaw ang mamumuno ng Liga ng Kalayaan.